Repapips, ayun, it's me, Josh Bengero once again. For today's vlog guys, ang i-discuss ko is all about Mi Dashcam 1S. So nabili ko siya siguro a month ago, pero ngayon ko lang siya i-review. Pero syempre bago ang lahat guys, intro muna. Pasok! So ayun mga Repapips, nakita nyo naman yung napakalupit na intro ko. Parang in-intro ng grade 1. So ayun mga Repapips, kung napapansin nyo, andito na ako sa loob ng sasakyan ngayon. Andito ako sa loob ng sasakyan ngayon dahil ituturo ko sa inyo kung paano kong kinabit o paano ko in-install itong Mi Dashcam 1S ko. Pero bago lahat guys, papakita ko muna sa inyo kung ano yung nilalaman ng box na ito. Kahit nabuksan ko na siya, iisa-isahin ko pa rin sa inyo guys kung ano yung nilalaman ng box na ito. So pagbukas mo ng box guys, ito na agad ang bubungad sa inyo. Yung dashcam mismo yung bubungad sa inyo. So ito yung kanyang itsura guys. Pagbukas nyo nito guys, makikita nyo yung user manual nya. Pero hindi na natin kayang basahin yan dahil Chinese yan. So pinapakapa ko na lang din kung paano ko to in-install sa aking sasakyan. Meron tayong heat resistant na adhesive. So ito yung kailangan mo ikabit sa windshield mo. Takpan natin sa atin. Oh, no. Ito yung kailangan mo idikit sa windshield mo para madikit mo yung mount, para maikabit mo yung dashcam ha? And then meron tayong mini crowbar. Itong mini crowbar na to, ito yung parang pangsuksok mo ng wire o ng cord mo sa gilid ng dashboard mo, para dito. Parang pag kailangan mo na isuksok yung mga cord dyan, sisingit-singit pa lang dyan sa gilid-gilid. So, kung napapansin nyo guys, wala nang laman. Dahil na-install ko na nga, tulad nga ng sabi ko kanina, na-install ko na po yung dashcam ko sa aking sasakyan. So, ito po yung iba pang kasama niya sa box. Yung power adapter guys. Ayan. Ito yung isa pang kasama sa box. So, dito mo lang siya isasaksak. And then, ito po yung kanyang cord o yung cable niya. Hindi ko lang maipakita sa inyo guys dahil sabi ko nga kanina, naka-install na po siya sa aking sasakyan. And then, ito po yung kanyang dashcam mount. Nakakabit na rin. So, ginamit ko na yung isang heat resistant adhesive ko para maikabit ko yung mount dyan sa aking windshield. So guys, saan ko nga ba pinadaan yung cord o yung wire ng aking dashcam sa aking sasakyan? So dito ko po siya pinadaan. So simula po dito sa may windshield, kinabit ko yung mount doon. Pinadaan ko po sa ceiling ng sasakyan yung cord. Papunta po sa gilid ng dashboard, dito po sa loob. Diyan sa loob, pinadaan ko diyan. Pinasok ko sa loob hanggang pati po dito sa passenger cabinet. Ito po yung cord niya. Pinadaan ko rin po siya dito sa may ibaba. Dito. And then ito na po yung cord niya. Then nakakabit po siya dito. For the specs guys, meron tayong 3-inch screen and f1.8 aperture. Meron din po tayong 140 degrees wide angle and 1920 x 180p resolution. Wi-Fi connection reaches real-time transmission. No need to consume flows of SIM card. Loop cycle recording saves the storage space efficiently. Gravity sensor keeps the video not covered in case of an emergency. Auto power on, no need to operate it by your hands. Parking monitoring brings security for your car. Support maximum 64GB SD card memory storage, pero hindi po siya included sa box. So mga Repapips, nabili ko po siya sa halagang 3,000 pesos sa Xiaomi Star Mall Alabang. Bale sa Xiaomi mismo na store ko siya nabili. Pero guys, as of now, mabibili mo na lang ito sa halagang 2,500 pesos sa Lazada. So ililink ko na lang po down below the description yung link kung saan nyo po mabibili itong Mi Dashcam 1S sa Lazada. Kaso guys, wala lang po siyang kasamang SD card sa box. Pero ililink ko na lang din po down below the description guys kung saan nyo po mabibili sa Lazada yung 64GB na maximum capacity na SD card na pwede po dito sa Mi Dashcam 1S. And syempre mga Repapips, hindi matatapos itong vlog na ito na hindi ako magbibigay ng sample videos ng Mi Dashcam 1S sa umaga and sa gabi. So ipapakita ko na sa inyo guys, so watch it.
So ayan mga Repapips, kung bago ka lang sa channel ko or kung napadaan ka lang sa channel ko, bago ka pang Repapips, kaya wag mong kakalimutan mag-like and subscribe, and wag mo rin kakalimutan i-click yung bell button para lagi ka updated sa mga future vlogs o videos na i-upload ko. So abang-abang na lang kayo sa next vlog guys. Bye-bye! I got the horses in the back, horse stock is attached.